Sound test muna natin kung crispy. Yun o, narinig nyo ba yun guys? What's up guys? Isang magandang araw sa inyong lahat. Isang magandang araw din sa'yo, camera girl. Good morning guys! Ano kaya magiging lasa kapag pinagsama mo ito tsaka ito? Combine. Ang resulta guys, isang napakasarap at napakalutong na crispy fried chicken. So samahan nyo ako guys kung paano ko siya gawin. So guys, start na tayo. Ito lang ang ating mga manok, nilinis ko na to, binalawang ko na. So ang unang gagawin natin, tutusugin lang natin sa dito para pumasok ang lasa. Yun. Tsaka para maluto din siya sa loob. Yan guys. Tusugin lang natin ang mga laman-laman para Maging mataba. pumasok ang lasa sa loob ng ating mga ingredients. Ganyan din ang gagawin natin sa isa guys. Lahat yan, ganyan lahat. Yan. Shoutout nga pala sa mga OFW natin na nanonood dyan. Halos OFW yung mga nanonood sa atin, no? Ang daming bagong subscribers. Sa mga bagong subscriber dyan, maraming salamat po. Thank you po! Si Chocolate Brother. Chocolate Brother. Shout out po kay Chocolate Brother. So guys, after natin matusok-tusok ang laman ng manok para kumapit na ang lasa. Shoutout ko nga pala si paring Ronald Rama at ang Rama family. Mga supporter natin yan guys. Maraming salamat sa inyo lahat, paring Ronald at Rama family. At ang petsa pala ngayon guys, February 23. Binabati ko nga pala ng happy birthday si paring Billy Carbungco. Kung maalala nyo guys, ay yung kasama ko nagmumukbang ng mangga. Yung malupit sa mukbangan. Happy birthday sa'yo pare. Mabuhay ka hanggat gusto mo. After natin matusok-tusok ang manok guys, start na tayo mag-marinate. Lagyan lang natin ng patis. Ano kaya magiging lasa nito? Lagyan natin ng Bango. paminta. Halu-haluin lang natin siya guys. Patis at paminta. Ang resulta, isang napakasarap at napakalutong na chicken joy. So after natin malagay ang ating mga pampalasa, imamarinate lang natin siya ng 30 minutes. Pero mas maganda sana kung overnight. Pero kung nagmamadali naman kayo, pwede na yung 30 minutes. So guys, kita-kits na lang mamaya, 30 minutes. A few moments later. So yun guys, habang iniintay nating mamarinate ang ating manok na binabad sa patis. Yan o guys o. Yun o. Wow! Sarap! Gagawa tayo ng mabilisang fried chicken gravy. Lalagyan. Ito pala yung gagamitin natin o. Lagyan lang natin sa mangkok. Siguro lahat na natin. Lulusawin lang natin sa tubig. Yan. Sobrang napakabilis lang nito guys. Siyempre, mabilis.
Parang kumain ka rin ng sauce sa KFC. Mas masarap pa. Yun, oh. Lulusawin lang natin siya, guys. Sa tamang temperature na tubig lang, hindi malamig, hindi mainit. After natin malusaw ang crispy fry sa tubig, start na tayong magluto, guys. Kalahati lang siguro ng butter. Hintayin lang natin malusaw ang butter. Yan yung sauce niya, Dad. Ito yung gravy ng fried chicken Naka-gravy. na minarinade sa patis. Yun guys, after malusaw ng butter, lagyan lang natin siya ng konting harina. Halu-haluin lang natin. Bango. Haluin lang natin guys, para hindi magbuo-buo ang harina. Delicious. Lagyan pa natin ng konti. Tansya-tansya lang yan guys. Wala tayong eksaktong measurement dyan. Ayun ba lang magtansya. After mag-combine ng harina at ang butter, ilagay na natin ang nilusaw nating crispy fry sa tubig. Yan. Yun oh. Sangkapan natin siya ng paminta. Lagyan na natin siya ng asin guys. Alu-aluin lang natin siya guys hanggang maluto. Yan guys, after 30 minutes sa paghihintay, ito na ang ating manok na binabad sa patis. So gagawa na tayo ng fried chicken butter. Hindi ganyan guys ha, ibang butter. Gagawin natin para lumutong ang manok. Hindi siya gito raw. Ngalo lang tayo ng harina. Lagyan natin ng itlog. Itlog pa lang, ulam no. Masarap. Magkano ang gastos nito? Lagyan natin ng 3 itlog guys. Lagyan natin ng seasoning. Chicken powder dapat ang ilalagay ko, kaya lang walang available. Seasoning na lang. Lagyan din natin ng soda. Lemon soda. Haluin natin. So yun guys, after nyo makuha ang tamang texture ng ating fried chicken butter, start na tayo mag-breading guys. Kuha lang ng manok dito. Ibababad lang dito guys. Yan. Tapos ilagay natin sa harina. Harina lang to guys, walang ibang halo to. Ipapagpag lang natin siya guys para matanggal ang buo-buo. Yan. Mauna din. Ilalagay dito guys. You know.
ibabalik natin sa tuyong harina. So update na lang mamaya guys pag magpiprito na. A few moments later. So yun guys, after natin makut ang ating mga manok, start na natin siyang iprito. Tingnan muna natin kung mainit na siya. Yan yung technique. Pag kumukulo na siya guys, pwede na yun oh. Yan. Medium heat lang tayo guys para hindi mabigla ang manok. Start na tayo mag deep fry. Yun oh. So yun guys, check natin ang kabilang side kung luto na. Yun oh. Ganda ng kulay oh guys oh. Lalabas ka pa ba para kumain ng chicken guys sa labas? Kaya mo naman magluto guys oh. Ito ka nila. Yun oh. Ganda guys oh. A few moments later. So yun guys, dahil luto na ang ating first batch, set aside na natin. Yun no. Ganda ng kulay guys eh. Sound test muna natin kung crispy. Yun o, narinig nyo ba yun guys oh? Salang na natin na second batch guys. Update na lang mamaya pag mukbangan na. So guys, eto na po ang ating crispy fried chicken na minarinade natin sa patis. Ito yung ginawa kong gravy kanina. Tapos meron pang lettuce tsaka pepino. So guys, kain tayo guys. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Ay, sarap. Laki guys. Kain mo guys. Lambot oh. Guys, oh, laki oh. Matatagtang lang. Mama. Sarap ng gravy guys oh. Sarap. Bagay yung gravy sa pipino no? Lutong. Lutong ng balat. Pino guys oh. Bagay siya sa gravy. Sarap no? Kain tayong lettuce guys. Yung ating Nga, pipino. masustansya yan. Ito. Alam mo?
Ano to? Sarap nito guys, ha? Subukan niyong gayahin, madali lang. Sarap pa sa KFC. Masarap. No? Sarap. Ayun siya. Sarap guys. Sarap. Itong luto. Itong luto siya. Itong luto nga na din. Shoutout ko pala guys si Ate Rosana. Lalaway na siya kayo yan. Shoutout te. Shout out kay ate. Ingat kayo dyan sa Tacloban. Pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Masarap lang po talaga. Sa mga anak niya, kay John Lloyd Yape at kay April Rose Yape. Shoutout. Alis ka natin. Nita. Lotus this. Oh, sarap na. Paring Biri, happy birthday. Happy birthday, Pars! Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Kain. Siyempre. At guys, murang-mura. Affordable. Masarap na, mura pa. Tutungin ko lang. Sarap. Tapos na. Ano, oh. Bagay na bagay, no? Lettuce, guys, oh. Tama. Sausaw sa gravy. Mama, alas na ako. Water. Ano pa? Ay, Shoutout pala guys kay Lorwina Calma, kay kumari ko. Mars, kain tayo. Tsaka yung mga OFW natin guys, maraming salamat po sa suporta. Thank you po. Baka nalunod ngayon. Yan, solid supporters yun, no? Thank you, thank you. So guys, dahil tapos na kaming kumain, hindi na namin ubusin to para makatikim naman yung mga kasama namin sa bahay. Para matikman nila ang sarap ng manok na to. So guys, sinulit ko. Maraming salamat po sa ating mga OFW na sumusuporta sa Our Kitchen TV. Ingat po kayo lagi dyan. Don't Salamat forget po. to like and subscribe. Thank you guys.